Magandang araw po. Mag-install po tayo ng cellphone holder dito sa Aerox V2. At ipapakita ko ang 4 ways kung paano gagamitin ito. Ito yung una, yung ordinary muna. Yung titingin ka lang sa cellphone mo. At ito naman po yung dashboard view para makita yung speedometer mo. Ito yung sample video niya. At ito naman po yung dashboard cam na yung harap yung binivideo. Ito po yung sample video ng cellphone camera. At ito na po yung ika-apat, yung self video. Yung pwede mong i-video yung sarili mo habang nakamotor ka. At ito po yung sample video niya. Ito na, i-review na natin. Pero bago natin i-review, ipasok muna ang intro. Bubuksan muna natin para maipakita ko sa inyo yung actual product. Ito na nga yung actual product, side mirror mount. Ang brand nga pala nito ay MotoWolf. At yung binili ko ay yung may charger na. At dito siya kinakabit, oh. Kung makikita nyo, ayan. Ganyan siya. Pero di ko muna ikakabit kasi meron namang charger yung Aerox. Ito nga pala yung sobrang nagustuhan ko dito sa MotoWolf. May ikot mo siya ng 360 degree. Kunwari ito, nakakabit na. Makikita mo lahat. Makakapili ka kung saan mo ilalagay yung cellphone mo. Hindi tulad ng iba na kulang. Kulang ng twist. Okay, ikakabit na natin itong MotoWolf cellphone holder dito sa ating side mirror dito sa Aerox. At ang kailangan lang ay ito, wrench, 14, ay baliktad. Ayan, 14. At dito ko siya ilalagay. Lagyan po natin ng rubber dito sa tornilyo at saka sa baba para hindi magasgasan yung ating cellphone holder. Ayan, ganyan po. Tapos tutornilyo na natin dito. Maganda siya kasi 360 siya, o, diba? 360 na iikot. Maganda to kasi naiikot ni kanya. Madaming angle na pwede mong kuhanan dito o dyan para makita ka naman. At itatry po natin lahat yung different angle niya, different of view, para kumuha ng video. Okay, let's go. Ito, ikakabit na natin yung cellphone dito sa cellphone holder. Vertical po yung i-test natin para maganda sa video sa YouTube. Kasi maganda na din tong pang vlog na natry ko na dyan, no, sa R15. Hanap mo lang ng tamang angulo to. Okay, i-test drive muna natin ano yung makikita itong speedometer. Ito yung maganda, yung 360, maiikot-ikot mo siya. Pitan mo lang video niya.
lagi tayong daan kasi meron pong windshield. Pero yung pinapakita ko lang dito yung itong kanyang ito, horizontal muna at ite-testing natin yung vertical mamaya. Yun yung ganda nitong cellphone holder. Ito naman yung set na makikita yung harap, hindi lang yung dashboard. Itinaas ko lang ng konti. Maganda ito kasi makikita mo yung nasa harap in case of maka-aksidente ka, ganun. Testing din natin mamaya ko yung horizontal at yung pang mapa lang, ano, yung para titingin ka lang sa mapa, ganun. At text. Adjust na naman ng konti para sa vertical view. Okay, konting adjust na naman para sa ordinary posture niya. Yung pang waist, pang tingin-tingin lang, ganun. At huwag din kalimutan na higpitan lahat ng mga lock niya. Para din hindi mahulog ang ating cellphone, sayang din yan. At ito i-test natin, mag-high speed na tayo. Kung hindi siya magbabibrate o malalaglag. Magkapatakbo ako ng higit 100. Oh, 90, okay pa rin, good. Napaka-stable. Itinest ko din dito sa mga malubak na daan na makikita niyo naman, oh, op, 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 op. At di siya talaga gumagalaw. At ito na yung last, yung ikaw yung may video. Let's go. Ito, adjust na naman po tayo ulit para yung self video. Okay, wait lang at tinignan yung angulo. Ayun, nakuha din.